What's up mga kamusmos? So ngayon ay papunta ako ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. As you can see, ang dami kong dala Ayun pa. Ando kasi yung mga panggupit ko, tulugan, bihisan, tas yung aking prayer carpet. Diba? Time check, 3:58. So ayun mga kamusmos. So as you can see, nandyan na yung aking mga gamit. Actually, nagbawas ako. Tinanggal ko yung panggupit. Time check, 4:52. So, larga na ako. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far is it. Andito na ako sa Villasis. Mabagal ang takbo ko kasi nga mabigat yung dala ko. A million stars. Mababang ahon lang yun pero ang hirap kasi ang dami kong dala. Take my hand together, we'll make a stand. Maghanap ako ng suman tsaka ng puto. Puto po, saan ang puto? Ay doon, lumagpas na. Thank you. Dito na ako liligo sa maluwang. Uche! Ano to? Malagkit ito. Malagkit din. Malagkit. Malagkit din. Ano to, matabang lang? Gusto ko to asin lang. Ito, buchi. At saka ito. Pamahal naman dito. 75,000. Hanap naman tayo ng Gatorade. Ay, ayan, ang laki naman, Magkano na may dakkel na yan? Ito makpay may isa. Ang laki ng Gatorade. 95. Thank you. Dakkel. Nakabili na tayo ng puto, suman, at saka Gatorade na dakkel. Balik na tayo sa road. Dito na ako sa Rosales again. Morning! Andito na ako sa Rosales, Nueva Ecija Road. Mahamog, malamig pa. Wala pang araw, alas 7 na. Eto na, lumagpas na tayo ng checkpoint ng Pangasinan. So malapit tayo dun sa Arco ng Nueva Ecija. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Yan, lumagpas na tayo ng Arco. Nagkakarirahan pa yung mga demonyong mga four-wheelers. Nasa Nueva Ecija na ako, guys. Nagdala ako ng lugar kung saan ako mag-aalmusal. Dito ako mag-aalmusal. Santa Clara Elementary School. Kain muna. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Okay na. Larga na at wala pang araw. Makulimlim ang paligid. Baka umulan. May maabutan pa tayo. Thank you sa waiting shed. Nakapag-almusal na. Yun palang pinag-almusalan ko. Huling barangay na yun ng kuya ko. Andito na ako ngayon sa unang barangay ng Gimba, Lennek. So andito na tayo sa matraffic na bayan ng Gimba. Gimba. Sariwa ang hangin dito. Nasa Gimba pa rin ako. Ayan, nandito na ako ngayon sa sakop ito ng Santo Domingo. Santo Domingo, Nueva Ecija. So, wala na ako sa Gimba. Sa Santo Domingo na ako. Napakabango ng simoy ng hangin. Amoy pinipig. Ang bango ng binhi.
Ito na ako sa town proper ng Balok. Kailangan ko ng pruweba. Doon ako galing. Galing ng Pangasinan. Ito yung galing ng San Jose City. So papunta na tayo dun sa harap. Papunta ng Cabanatuan. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go. So Talavera na tayo mga kaibigan. Doon pa lang sa may isdaan, yung Talavera na yun. Will you be here forever? And if I let you go. Oh baby, I just gotta know. Bayan ng Talavera. Before it falls down and hits the ground. You know, there, yon. Papuntang Baler. Go down. 11:40. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring on. Nasa Cabanatuan na ako. Dito ako isinilang. Dito ako lumaki at nagkaisip. Ito yung tinatawag na crossing. Doon. Papuntang Gabaldon. Doon ako pupunta later. Uwi muna ako ng bahay. Doon papuntang Plaza Lucero. Tayo ay nasa Maharlika Highway. Kaya hindi gaanong madami ang tricycle dito. Pero pag pumunta ka doon sa palengke, grabe. Ito ang sinasabi nilang tricycle capital of the Philippines kasi sandamakmak ang tricycle dito. At sabi rin sa Facebook, dito yata ang may pinakamahal na maningil ng pasahe sa tricycle. Kahit sa kabilang kanto pa lang, mahal tatagain ka rito. I just gotta know. Nilalakad ko lang to nung araw. Kasi syempre, wala namang pamasahe. So, lakad-lakad lang nung araw. Nalilito na ako dito sa Cabanatuan kasi 1997 pa ako nung umalis dito. Nagpunta ako ng Maynila. Then from Manila, nag-abroad na ako ng 20 years. Nakikita ko na yung McDonald's. Bago mag-McDonald's, liliko na sa kaliwa. Kasi pag lumiko sa kanan, papunta na yun ng palengke. Dating Manrio Hotel yung Royal Crest na yon. Nung bata ako, umextra ako dyan ng pinboy. Yung nagtatayo ng mga bowling pins. Pagtapos, meron ka ng 12 yata, yung o 10, basta something like that. Doon na tayo sa kaliwa sa City Terminal. Malapit kami doon. Yes! Barrera! Ito yung nilalakad ko nung araw. Papasok ng Nueva Ecija High School. Hindi na ako pumasok sa bayan. Hindi ko na kayo nilibot dun kung saan ako nag-aral kasi another day yon magbablog ako. Magtutour ako. Babalikan ko yung mga lugar na may mga alaala sa akin. So malapit na tayo sa bahay namin kasi after ng Barrera MS Garza na, yun na yung barangay namin. Simentado na nung araw ito, bako-bako. Welcome to MS Garcia. Dito kami nag-aabang nung araw ng loop service, yung mumurahing jeep. Andito sa kanto na to. Dito naman sa amin, ang dami nang nagbago. Maraming bata dito. Ayun na yung pamangkin ko. Kita na niya ako. What's up? Nano? Kami mga squammy dito. Ayan ang kapatid ko. Daddy! Ay, ano yan? Bibilin mo! Ano to? Oh my goodness! Doña Luz. How's your trip? Wala ko, panda. My dear brother. Ala! Bakit? Food. Ano yung food panda? Food Panda.
Papasok mo? Ay, hindi na. Ano yung pagkasaan? Yeah! Tayo? Tanong mo anong oras umalis doon? Alas 5. Ikaw yung panggupit, kaya ako sana yung magpapagupit. Mabigat. Ang dahil magdala, mukhang isang buwan kang maglalang mierda yan. Pupunta ako ng Dinggalan. Diretso mo na dyan. Ay, di mo kan. Pagod. Hindi. Ba't ako pagod? May sasakyan. I'm home. I'm home. Ayan na. Si Dixie nagdala ng inabraw. Dininding to sa Pangasinan. Ay, ang ganda naman na to. Kaninong anak ba to? Tama na yan, Dixie. Konti lang ako magkanin. Si Tyler, eh. Kagwapo, eh. Ay, hindi kakakain. Ang dami namang ulam. Sabi ko, o kaya ito, pareho naman mo binili. Nina, nakaparigo. Ay, baka sabihin nyo, ako may dala niya na. Maka-impacto kayo, ha? Kaya nga, nung dumating ako Pangasinan, nagmamask ako, eh. Vaccinated naman na kami. Eh, ako nga, may booster pa, eh. Eh kami hindi pa naman kami booster. Ang sarap. Basang tahong. May coffee jelly dito. Lalagyan ng shell. Ay, naku, dito. Ate, isa yun mo. Di pa ako aalis, no? Yung binigyan dalawa yung bike mo. Ha? Nandun yung isa. Yan ba yung pinag-ride mo sa abroad? Hindi ka Oo. na makakakain. Dito mo na nilagay. Dito kapatid oh. Yaan yun. Sa abroad. O, anong lentes? Pakain ka ng pakain. Baka wala ka na maipakain mamaya. Isa-isa lang. Sige lang. Saan ba balak mo mapunta? Biga lang. Pero dito muna, mag-iikot muna ako ng Kabanatukan. Pagkatapos mo mag-ikot dito, parang tinggalan. Oo, eh, si Bobot. Anong araw ba ngayon? Hercules. O, eh, bukas pa pupunta si Bobot ng... Nan? San Leonardo. Punta ka na San Leonardo. Oh? Grabe. Oh. Kaya tinggalan. Bagay na tinggalan pala. Tatanggalin ko yung mga nakakapit dyan. Para mabilis ka. May bag naman akong backpack, hindi nila ko yan. Ba't kasi napakarami mo naman dala? Ano yun? Yung... Sa lugar. Oo, yung duyan na may kulambo. Tapos yung sleeping bag, yung papasok pa sa loob pag malamig. Sabi ni Wilfredo, nung aalis ka na naman. Wala. Alam naman nilang ako yung si bike. Eh. Hindi pa ako nagbabike doon, wala nang dumating ako. Yan pala. Kasi nga, bawal ding lumabas din. Bumpet. Kung sama-sama, hindi mo naman kamag-anak. Sako ano sa ito nung malis ka doon? Alas 4 yun. Eh, ang dami kong dala. Mabilis pa. Tapos yung backpack ko, tumatama. Bumalik ako. Asan ka nun nung bumalik ka? Papalabas pa lang sila kuya. Yung papunta kay Lalirio, hindi pa ako umaga ng kay Lalirio, dito pa lang. Ayaw mo na? Mamaya uli. After 3 hours, takpan mo rin to kakain ko mamaya. Diyan lang. Sasabukan kita. Oo. Alhamdulillah. Bakbakin ko nga muna yung bike at gagamitin daw ni Tiger. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I'll have to listen. Because the sun is
up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much left